Kailangan nyo ng karton. Tapos, mag-cut kayo ng kung anong letter yung gusto nyong lagyan ng mga flowers. Ang kailangan mo lang ay gunting at saka papel de hapon. Kahit anong kulay. Pero pink. Pink yung gagamitin natin dito. Tapos ngayon, ito, nag-cut ako ng mga ganito lang kaliit. After nyo mag-cut, mga 6 pieces neto, yung maliliit na kinat nyo, itutupi nyo, na parang yung pamaypay. Sample. Kailangan nyo ng sinulid para itali sa gitna ng tinupi nyong papel de hapon. Okay? Natali ko na siya. Yan. Nakatali na. Tapos after nyan, ganito na yung gagawin. Hilahin mo isa-isa. Ganyan. Yung parang pamaypay, salitan. Kuha ka ng isa. Yan. Tapos tanggalin mo dun sa grupo ng mga papel. Yan. Ganun din sa iba. Pag iwalay-iwalayin mo sila, isa-isa. Ang dami nang nagawa. After, didikit mo na dito. Yan. Siyempre, mana sa ano ko. Siyempre, magaling magturo ang lola ko, sabihin mo. Di ba? Gawa ka ng madaming bulaklak hanggang ito na yung finished product. Didikit mo ng glue, with glue.